Hello guys, welcome to another video. Ngayon guys, may dumating akong parcel. Ito ay galing sa ecoco. Ito ay rice dispenser. Titingnan natin ang itsura ng bagong rice dispenser ng ecoco product. Wow! Ito po siya. Bali ito guys, ang kuha ko dito ay 613 kasama na yung shipping fee. Promo, nakuha ko lang po siya ng 613. Ilalagay ko na lang din po yung link sa comment section ng pinagkunan ko na to. Ito nga po palang itsura ng ecoco product. Ito po pala ay rice dispenser. Yung ganito po nila ay dalawang klase, isang 5 kilos at isang 10 kilos. Bali ito pong napunta sa atin ay 10 kilos. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.